Hi guys! For today's video nga pala ay sasagutin ko yung mga ilang tanong nyo coming from YouTube channel at maging dito sa ating Facebook page. So anyway guys, disclaimer, yung mga share ko sa inyo is yung mga pinagdaanan namin. Nasa inyo yun guys kung susubukan nyo kung ano yung mga advice namin or mga opinions namin regarding sa mga ilang tanong nyo dito. First question is galing sa YouTube siya guys and galing siya kay at Vianney Cotejo. So, yung tanong niya dito guys ay, ano po ba ang pinapakain nyo sa mga manok nyo na 2 months and above? 2 months old pataas na tayo guys ay nag-Integra 2,000 na kami. So, yun yung pinapakain namin para sa 2 months old and above na mga sisiyo. Kapag nasa stage naman sila guys wherein pwede na magpakasta or papakasahan nyo na, pwede kayo mag-conditioning guys or mag-maintain sa kanila using Integra 3,000 yung mga pwedeng pangpaitlog sa kanila. Again, please do subscribe and like our Facebook page. Until next video guys!